Go Hotel. We're gonna stay here for a couple of hours kasi 11 p.m. ba yung flight namin papuntang Hong Kong. We just passed the immigration, guys. Naghihintay lang po kami ng aming boarding. Gate 3. Touchdown, Hong Kong! Hong Kong, happy birthday, mother! Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. And for today's video, dahil wala akong magawa ngayon, is I'm gonna give you some starting kit tips para sa mga first-timers na pupunta ng Hong Kong. Upon arriving sa Hong Kong, yung first thing na maisasuggest ko talaga is kumuha ka ng Octopus card. Yung Octopus card is parang yung transportation card nila sa MRT nila dito. Ito yan. So, may nag-sponsor sa akin na dalawa. Char lang. Hindi. Yung mga office mates ko, meron silang Octopus card. Yung Octopus card kasi top up lang to eh. So, wala tong expiry. Top up lang ng top up. Pwede nyong, mapahiram sa mga kaibigan nyo. Bali, this is their main transportation card pag gumagamit ka ng MRT. Ito yung sinasuggest ko kasi mas prefer ko na mag-MRT kasi around 10 to 16 Hong Kong dollars lang yung masispend mo sa pagta-travel. Then yung Octopus card, hindi lang siya sa transportation, magagamit niyo din siya sa McDo, 7-Eleven, or sa Pig Tram. Ang dami niyang functions aside from transportation. Then yung second thing kinukuha ko is yung SIM card na for 4G or LTE. Bali kumukuha ako ng SIM card para lang to navigate around here in Hong Kong. Na-notice ko, ang dami nilang mga Wi-Fi booth dito. Pero medyo parang para sa akin ang complicated ng Wi-Fi kasi meron pang deposit sa credit card and everything. Then medyo mahal siya, guys. So yung ginawa ko, nag-book ako sa group ng ganito. Basta yung binuko, guys, is 4G or 3D SIM card, Hong Kong pick up lang. So, at the back, dun ako kukuha ng dun ko na lang ipipick up yung SIM ko around 7 AM pa sila mag-o-open. So guys, for the starter kit number 3, please download also mga apps sa Google Play Store or sa App Store ng mga ganito, MTR guide map. Para hindi kayo maligaw if in case magtitake kayo ng MTR para malaman niyo yung mga interchange station. So ako, yung dinownload ko is yung Hong Kong Metro Guide and MTR route planner. So, for example, galing kami ng Yaumate. Yung nearest station namin is yung Yaumate. So, from there, chine-check yung mga interchange, ilang station yung kailangan namin ipapass before kami bababa. Then also, nag-download din ako ng Hong Kong Travel Guide offline. So, i-input mo lang dito yung place mo or kung saan ka nagsistay. Tapos, sila na magde-derive ng mga tourist attractions na malapit sa'yo. So, para yung time mo sa Hong Kong, ma-maximize mo talaga. Yan, guys. Yan lang ata yung starter kits mo pag nandito ka sa Hong Kong. Bonus tip na din. For immigration purposes lang talaga. For example, pag first time ka na pumunta dito sa Hong Kong, yung ginawa ko talaga, kahit hanggang ngayon, it's my second time around here, yung ginagawa ko talaga is, nagpe-print ako ng round trip ticket, yung voucher ko sa online booking ko sa hotel, and also yung mga vouchers ko na
na mga entrance tickets sa mga amusement park like Disneyland, sa mga Ngongping Village. As a proof lang na nakikita ng immigration ni Hong Kong na na yung purpose mo dito sa travel is for vacation lang talaga and no other purposes. Paano ka ba makabook ng mga promo flights? So, yung ginawa ko is yung round trip namin sa HK via Iloilo, yung cost niya is 5,000 lang. Hiniwalay ko ang pag-book niya. Bali, yung papunta namin is nakuha ko siya through promo ng credit card ko. Then yung pabalik naman namin from Hong Kong to Iloilo, nabuko siya nung February na Valentine's sale. Yan, so ipapakita ko sa inyo yung travel kit ko. Bali, sa pouch na to, nandito na lahat-lahat. Yung mga Hong Kong dollars ko, yung passport, yung ano po ba? Travel tax, then yung mga ballpen pag sumusulat ka ng mga arrival departure na card. So, yan lang guys. That's my short video of how to get around here in Hong Kong para sa mga first-timers. I hope nag-enjoy kayo sa aking simple tips. If you like this video, give it a thumbs up. Make sure to leave a comments down below. And more videos to come kasi first day ko pa lang sa Hong Kong. Bye-bye!